Hey broskies, Morena Aga, Morena Banggi, Morena Uto, whatever it is. And I just wanted to share this with you all. So habang nagbabarag-barag kami ng mga amigo ko, they actually asked me sino daw yung madalas kong dinadala ng mga content creators na base here sa Bicol or mga Bicolano and Bicolana. Actually, mga broskies, kagulpi sila and nakaka-proud because kagulpi na talaga mga content creators sa region natin na nagpo-produce ng quality content. Sa sobrang gulpi nila, I'm gonna give you my top 5 list. Itong top 5 na to, based lang sa akin, they're so orag because they are creative. They're really creating an impact, and then at the same time, grabe, sobrang witty nung content nila. Like, super legit, broski. Like, kulang na lang itaram-taram ko din yung content nila and all. Number 5, mga broski, ang dami ko nang tinataram. Number 5 is The Bam V. Yan, si The Bam V is very very low-key lang siya. Nasa TikTok siya. Una ko siyang nadalan when someone tagged me sa sarong content niya wherein nagnanarrate siya on how to cook the Sosiram na pansit bato. So kung gusto mo mga tips sa mga pagkakan, sa mga merindalan, sa mga panira and all, gagi pare, The Bam V is the answer. Aside pa doon, kaya favorite ko siya, kurot-kurot din yung buhok niya. May mga tips and tricks din siya kung paano alagaan yung mga ganitong klaseng buhok. Hindi katulad sa akin, like so suknit na and all. Number 4, frustrated dancer talaga ako. Like, pero yung lawas ko, mas matagas pa sa bato and all. That is why yung pang-apat ko is Shanong TV. Gagi par. I always remember kahit nung pandemic pa, kapag dinadalan ko si Shanong TV, napapasana all na lang ako, like super legit pare. Yung lawas niya, I don't know kung saan niya kinukuro yung mga ganong klaseng moves and all, but drop that beat, gagi pare, like super legit mo. Shanong TV, number 4 ka. Ito super cute nito broski, si Gia BB. Gia BB, may bang siya and all, pero ngayon nga may boyfriend na siya, si Xavier. Uy, bagay sila, like super fan ako niyan ng love team nila. So what I love about Gia BB is that very spontaneous siya and very relatable yung content niya. Pinaka favorite ko sa content niya is yung top list niya wherein nag-discuss nga siya about yung 3 bagay na mahidap daw makuha, and number 1 daw is yung ID, because if you need an ID dito sa Pilipinas, kaulangan mo pa ng sarong ID and another ID and all, and very relatable yung content niya. And then also number 2, top 2. Number 2 is a content creator and at the same time photographer. Number 2 siya because very creative siya. He was able to like super mix talaga yung photography and content creation. Si Kelvin Maculet, like super legit broski. Sorry na kung hindi ko na po-pronounce ng tama yung pangalan mo, nagkakaparal pala ko and all. Pero what I love about his content is that very creative and then very empowering. So habang dinadalan ko yung mga content niya, it feels like kahit normal ka lang na tao, you can be a supermodel. You can be a model. You can really, basta gagi pare, nakaka-empower yung content niya. One of sa mga pinaka-paborito kong ginawa niyang content was a surprise photoshoot sa lola niya. Like, ako kasi forever mama's boy talaga ako. So, broski, sana ma-shoot mo ako and all. And another one pala, sinushoot din niya yung mga frontliners. Like, I remembered barista, yung sales clerk. Ay, gagi par. Like, saludo talaga ako sa mga arog kaya na content. May sense, diba? At the same time, you're doing what you really love. Like, super ugma lang and all. And number 1 ko is Boss Carepa. Si Boss Carepa, may bias na talaga ako sa kanya kasi na-meet ko siya in person. And gagi pare, very humble na tao. Although, very dakula niya. Like, nung nag-meet kami, kulang na lang turudusin niya ako and all. Pero gagi pare, like Boss Carepa's content is production value, check talaga. Creativity, check talaga. Nakaka-relate ba ako and all? Check talaga yan, broski. And alam niyo, broski, kung mapapanood nyo lang, kung mabibigyan nyo lang ng chance na panoorin yung lahat ng mga contents ni Boss Carepa, it's not really about like making like taram-taram or ngirit lang and all. May sense. Sa bandang huri ng mga contents niya, broski, may adal. And that is why I love Boss Carepa. So, yan yung top 5 ko. I know kagulpi pang mga content creators dyan. And kasi it's very important kung ano yung wina-watch mo, like dinadalan mo sa social media, perhaps nagagaya din natin siya. So, it's very important din na quality yung mga dinadala natin ng mga creators and all. Ay, gagi pare.